sa kanya. Hi mga moms, good day. So going to airport na tayo. Andito na ako sa taxi sa kanya. Hinihintay ko na lang si Daddy Alex kasi what they call this, nag-withdraw kasi siya. So yung vlogger pa kayo, ma'am? kasama ko sila Brenda Beach. Diyan ako sa kanila nagstay. Hi! Thank you guys. Let's try it. Andito ako sa sa original FB page ko, though just want to try it kung magbakasakali pa rin ako kasi sayang, di ba? Kaya wag muna kayong aalis. Thank you for sharing this live. Please share natin itong live na to. Sabahan niyo ako sa aking biyahe kasi parang hindi rin po ako masyadong mainip. Antonio Rose Al, hello. Arlene De La Rosa, hi. Thank you. Christine Jimmy, thank you. Salamat. Keep on sharing. Back to Manil. Yes, Arlene De La Rosa. Ano muna? May gagawin lang po ako kasi meron tayong bibili kasi ako doon ng mga paninda ko for the souvenir shop, and meron tayong project doon. Dadalaw na rin ako kay mama and doon sa aming palayan. Ayan na siya. May binili pala siya. Cheryl Amin. Dito may start ako dito mga moms para makumpleto lang natin. Thank you, Daddy. Daddy Alex is here. Salamat din. Ay. Mga nasa yata yung 4243. So, yun na yung thank you, Di. Thank you. Ingat kayo dyan, ha? Ingat. Thank you. Halik ka na. So, mabiyahe na po kami. Papunta ng Cagayan de Oro City. Thank you. Christine Jimmy, oo, meron. Are you going to send me ba, Char? Ay, wait na, mag-ano tayo, sit down. Thank you. Gamueda. Grass. Sweetie Pie Valley. Meron, uwi ako ng ng Pangasinan. Watching from Malaysia. Hi. Juby Anboy ko from Iloilo. Hi sa mga taga Iloilo. Julie Palier Pendaden. Sa mga taga Middle East, US, and Europe, and all over the Philippines. Hello sa inyo. Kevin Taldelore. Queen Pinky, kamusta na? Salamat. Ayan. Nood muna tayo dito, magbabakasakali lang din ako, baka kayanin pa na may habol. I'm still hoping kasi syempre 40,000 na kayo dito mga moms, diba? Sayang. Though I'm so happy kasi dun sa kabilang page, yung bago kong page, nakakatuwa kasi alam ko na lagi silang nanonood and mga solid din talaga. Thank you. Andiyan ka sa Capiz. Ate Judy Ganda, thank you. Carmen Kabilan, Marina Valdez, Maridol, salamat. Ohio, thank you. Mima Soria, Wakadisiri, Annalyn Marabiles, Bernadette Noveno, Maribet Baguna sa ate, thank you. Antonio Rosal, salamat po. And you can still send stars if you want, lang naman. You can still send star dito para at least makuha ko siya next month. If ever, kung meron, thank you. Kung wala, okay lang din ako.